Here's what to do and where to go in Baguio. Malamig man ang panahon dito o kasing lamig ng love life mo, mainit naman ang pag-welcome ng mga taga Baguio. Una nating stopover. Welcome to my mansion, este, the mansion, the summer palace of the Philippine president. Kalayuan sa The Mansion ay matatagpuan ang Mines View. Para matanaw natin ang Mines View ay meron silang telescope binocular sa halagang 20 pesos para sa 5 minutes na view. So yan, magagamit mo na yan para ma-view dito. Halika! Dito sa likuran ko makikita yung dating minahan, no? Ito ang minahan ng Itugon dito sa bayan, at minimina dito ang ginto at ang mga copper dati. So kaya siya tinawag na Mines View. So kung nandito ka talaga sa Mines View ay mag-ingat lang, kasi yung daan na yan, no? Steep talaga. Yun. Pero makikita mo na ang saya-saya ng mga tao dito. So come to Mines View. Very colorful at picture taking. Ayan. So if you're here, try it for only 25 pesos. Nakakatulong pa tayo sa mga ayan, sa mga senior citizen. Ano po ito na para sa mga senior citizen livelihood project? Yes, sir. Nakakatulong kami sa mga kasama naming mga senior citizen, may sakit, may mga bedridden. Saka may tinutulungan din kami mga estudyante na pang-allowance nila. Sir, yes, sir. Dapat pagsasaludo ka at ang body position mo, excellent dapat. Lalo na kapag kadete ka dito sa PMA o Philippine Military Academy sa Baguio City. Dahil sinusulong nila ang core values na selfless service to God and country, honor and excellence. Sa aking pamamasyal sa PMA, timing na meron training formation, kaya sulit ang pagpunta ko rito. Sa loob ng PMA, pwedeng bumili ng t-shirt gaya ng suot ko sa halagang 200 pesos. Pwede na ba akong mag-PMA? Sige nga! Hay nako, ang sakit sa katawan. Ibang PMA muna ako. Pahinga muna, anak. Bago tayo pumunta sa next destination, mag-subscribe ka muna sa channel na ito at i-click ang bell notification. Sana all! Welcome to Burnham Park dito sa Baguio. Maikukumpara ito sa Luneta Park sa Maynila. Ito ay pinangalan kay Daniel Burnham, isang American architect at city planner noon ng Baguio. Nandito ako ngayon sa Ride Park at makikita natin ng mga kabayo na to ay naka-standby na para sa inyo. Sa halagang 500 pesos bawat oras o di kaya 250 pesos bawat kalahating oras o 30 minutes, marerentahan mo na ang kabayong ito at pwede ka na mamasyal dito sa Ride Park. Naghahanap ka ba ng right bonding for your family? Then Ride Park is right for you. Bukod sa bonding ng family, ay talagang ma-expose mo rin ang mga anak mo dito sa kabayong ito. 96, 97, 98, 99, 100. Naku, 140 steps to mula doon hanggang doon. So talagang kailangan mag-ipon ka ng lakas, mag-inom ka ng tubig at mag-exercise ka bago ka pumunta rito sa Ride Park. Parang nauubos na yata ang kinain ko, ah. Pero sulit naman kung ito ang sasalubong sa'yo. Nandito ako ngayon sa La Trinidad Strawberry Farm. At syempre, dito ay ang fresh na strawberry. Pero sa restaurant na to, kakaiba dahil meron silang, ayan, sinigang na strawberry. Tikman natin ang sinigang sa strawberry.
Manamis-namis. Lasa mo talaga yung strawberry. Ayan, may buo pa mga strawberry. Yan. Pagkatapos kumain, may energy na para libutin ang asyenda. Este ang Strawberry Farm. Nakaakyat ka na ba ng strawberry? Yan ang tanong dati ng kapitbahay ko sa akin dahil mataas daw ang strawberry. Pero dito sa La Trinidad Strawberry Farm, eto pala yung strawberry. Ang baba-baba lang. Tapos pwede ka na mamitas ng ganun. Ayan. Matitikman mo na ang strawberry. Bukod sa ganda ng Strawberry Farm, mas napahanga ako sa mga magsasakang nagtatrabaho rito. Saludo po kami sa inyong sipag at tiyaga para matikman namin ang tamis ng strawberry. Tinawag itong Stobosa dahil sakop ng tatlong sitio ang nasabing lugar. Ito ang Sitio Stonehill, Butiutiu at Sadhap ng Barangay Balili. Walang bayad ang magpa-picture taking dito. Meron lang donation box kung gusto mong tumulong. Para mabuo ang work of art na ito ng Tamawan Artist Village Group, gumamit sila ng 2,800 gallons ng pintura at ang ginastos umabot ng 2 million pesos. Diba parang tayo ang color substubosa? Colorful! Wala pa lang tayo. Kaya pa? Tara na sa wagwagan o ukay-ukay. Pagpatak ng alas 9 ng gabi, kanya-kanya na ang pwesto sa Harrison Road para sa malawakang ukay-ukay. Heto ang ilang tips sa pagbili sa ukay-ukay. Look, touch, smell. Look, tingnan mabuti kung merong sira, dumi o punit ng damit na bibilhin. Touch, hipuin at sukatin kung kasya o komportable ka sa damit na bibilhin. Smell, amuyin kung baka mabaho ang kasuluk-sulukan ng damit. Baka may kilikili power. Yaks! Tapos, magtawaran na. Tara na mga suki, presyong divisorya, este presyong ukay-ukay. Merong tigsa 10, 20-20 at mura pa. Bago umuwi, bumili na ng pasalubong. Yung kaya lang bitbitin at yung kaya lang ng bulsa. That's it, pansit! So far sa lahat ng aking napuntahan, ano ang gusto mong puntahan o babalikan? Bakit? Comment naman below, mga kapitbuhay. Sa aking pamamasyal rito sa Baguio, natutunan ko ang Baguio. Baguio in Baguio. B-A-G-U-I-O. Letter B, buy local, support local. Kung dito ka talagang mga pasalubong, ganyan. So when you buy, you're not only helping our local industry, but you're also helping mga senior citizen, especially yung doon sa Botanical or sa Mines View, yung nagpapapik picture taking, sa pagpa-picture mo sa kanila ay nakakatulong ka na rin sa kanila. Letter A, adventure is real. Ang dami ng mga pwede natin pasyalan rito sa Baguio na talagang dapat mag-ipon ka ng lakas. Letter G, good food. Ang dami ditong mga pagkain na masasarap at mura pa. Letter U, united for environment. Hindi lamang yun effort ng malocal para po maglinis ng kanilang kapaligiran. Tayo rin as tourists, kailangan rin po natin huwag magtapon ng basura, huwag magkalat kung saan-saan. We are one for this environment. Letter I, invest in memories. Tunay po na kapag pumunta rito ang pamilya, kasama mo yung barkada, friends mo, invest in memories kasi di mo alam kung kailan ulit mauulit yon. So hanggang picture taking lang yun balang araw. And letter O, overjoy for God's presence. Importante rin na parang amidst ng mga pasyal-pasyal mo, ganyan, you have also to pause for a while and pray. Magmuni-muni sa ganda ng lugar ng Baguio. I'm sure there's a place for you para mag-relax, magmuni-muni, and commune with nature and God. Mag-subscribe na sa aking YouTube channel. I-like at i-share na rin ang video ito. Muli, ako po si Rolando Alto de Fort saying, this is my story, your story, His glory. Rako-rako, gid ka salamat.